Sa gitna ng lungsod ng Sorsogon, nakatayo ang pantayog ng
try na banggay sa intiro? Mogma? Nag-i-enjoy kayo? Sa Paraw Festival.
Thank you so much once again to our third competing contingent, contingent number 3, Pambayan ng Pilar, Parao. Bilang Sorsoganon, bilang Pilipino, bilang tao, inihahandog ng pambansang mataas na paaralan ng Galianosa, munisipalidad ng Irosin, ang natatanging pagganap ng Paray Festival! So, contingent number 4 para festival. Municipality of Philippines.
Ladies and gentlemen, the performance of the Festival Queen. Yan, pwede na pwede. Ano mo, first mo sila.
Subon, unang-unang Ipinagdiriwang ng Balanang Bulusanon ang Bulusan Festival para sa walang maliw na sigla at kulay ng buhay sa bayan at pasasalamat sa mayamang biyaya ng tubig. Ladies and gentlemen, the Bulusan Festival!
Ladies and gentlemen, that's the exhibition of our LGU Bulusan Festival. Now, moving on, the performance of the Festival Queen. Please. Thank you so much. So there have it, ladies and gentlemen, that's the LGU Bulusan Festival. Its leader is dedicated to pursuing other development goals and striving for long-term growth and prosperity. Hinguha! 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 Arriba, Barcelona!
Sunset kami pamilya Sunset kami pamilya
Maraming salamat once again to the Festival Queen of Barcelona. There you have it once again at Higugma Festival. Our contingent. Sa tuyang pinagsarong pagmauot, pamigbi ng mga turugan para sa mauswag ng mas magayagayang Magallanes, katakot kay pagkugos sa pagbabago ng trayumpo kontra sa mga agyakan panahon. Iti ang Magallanes Festival!
gentlemen, our contingent number 8, our Bayan ng Magallanes sa kanilang Magallanes Festival. And up next, of course, the performance of their festival queen. Once again, thank you so much to the performance of the Festival Queen of LGU Magallanes for Magallanes Festival. And speaking of the Magallanes, we would like also to Kasiguran, ladies and gentlemen, the Gugurang Festival of the Municipality of Kasiguran.
Ladies and gentlemen, from the LGU Santa Magdalena Busaingan Festival! Ladies and gentlemen, the performance of the Festival Queen. Sorsoganon, mga bisita, mga hurado, sa tong hilingon, asin parakpakan ang Unod Festival!
Maraming salamat. Once again, our LGU Red Gabiag Galigay Festival. Thank you. Now at this moment, we would like to thank, of course, the local government unit of Festival.
contingent. Maraming salamat. And now we're waiting for our last performance from the Festival Queen. Kaya kasi punta muna ako dun sa taas. Okay lang ako yan. And again, magpapasalamat ulit tayo sa ACLC, our official coordinator for this event. Maraming salamat. Alright, copy. Papunta na ako sa taas. And also, thanks so much to Honorable Governor Edwin Duboy-Amor, and of course, the Vice Governor Escudero, at syempre sa ating mga bukal or board members dahil po sa pagdagdag nila ng mga prizes natin for this evening. The long wait is over. The performance of our festival queen from Guban, Sorsogon. Maria Lilpet. Once again, maraming salamat to the Festival Queen of